Lipas din ako, ngunit mayroong awiting iiwanan sa inyo. Alaala, dahil minsan tayo'y nagkasama. Paalam, Tito Eddie Garcia, maraming salamat po. Tatanda at lilipas din ako, ngunit mayroong awiting iiwanan sa inyo. Alaala, dahil Uy! Naunsa ka? Nagilak-hilak. Nananaog sa lida, nagilak-hilak. Tulong mo ginanguha. Lang na siya naman matay si No? Eddie Garcia. Hindi namatay. Namatay si Eddie Garcia? Matay na lang siya, di ba na ang artistang hilaw unta, maapil na to siya sa artistang hilaw unta, makaapil na to eksena, kay maayo kayo. Matay rin, klaro rin. Na maglaka, lugar rin ka. Naku, may dagan. Wala, samot na. Nangandoy ta nga, unta, makaiksina na to nasa site Bulaga bitaw, Oh. sila Big Soto, sila ni Jose Manalo, Oh. sila ni Miss Ganda. Wala, mga artista kay murag kamatay na sila ginahinay. Dayon, maglaka mong ka. Nangandoy beta sa una, anta, maiksina pa na to na sila, before na sila mga matay. Si Kwan day, Vice Ganda day, dugay pa man na matay. Hindi matapansin na niya. Si Manalo, delikado mamatay na siya. Yung ano man. Sige ano, basta ginabas kay kadali. Dili mamatay. Kuan na lang. Hanggatan na sila nga kuan. Kaiksina mo. Inas na pinsinan ng Bisaya ka. Dili day. Ngayon gino. Balik pag iniag kanta. Out kan salida. Hilak pag yun, bro. Hilak yun, oh. Hilak yun. Sadang di mag-viral di ba? Kaya gilak-hilak ka niya, oh. Awa gali, oh. Paalam, Tito Eddie Garcia, Naunsa naman si salamat po. Bulkit na dotlan. Gi. Ano, di rin. Viral gid di ba? Viral hilak-hilak na. Ala, dilak. Agoy, dilak. Uy! Hilakaw si Bulkit, hilak. Viral.